Guys, punta tayo sa Q's. Ito. Ayun. Yung batang yan? Batang yan, kasama yan. Dito tayo sa AMC 168. Ayan. Shout out. Pasok tayo dyan. Panalos yun. Dito na tayo sa Ano content? Q's Motor. Salamat ka na ulit kay Nino mo. May content ka na. Salamat sa sponsor. Hindi ba ikaw sponsor natin? Okay, pasok na tayo. Tingnan natin yung mga motor nila dito. Ayun. Yun, ang gaganda na enduro. Pwede ka magpa-practice pa ng mga... Yan, madami tayo road test. Nice. Para. Let's go. Dalawa. Tara na, excited na ako. Dalawa. Binili lahat. Oh, tara. Ayan, ito na, ang ganda. Whew. Yung testing na ni Ninong. Wow. Ayos ah. Nahiram yung mga test bike nila. Subukan natin, ano, pahawak natin tong, ano natin, pang video. Ganda na siya. Lambot. Ganda naman. Ayos ah. Pwede. Magaan, 108 kilos lang. Lalo na shock niya, ganda. $108 kilogram. Yeah, ganda ng mga gamit na nakakabit dito. Ito, adjustable oh. Adjustable nga ba? Ito na ang ating Q's. Yan. Ito yung mga piyesa niya. Yan. Tingnan nyo mabuti para matripan nyo. Original daw to na WP. KKE 8100 by 21. Yan. Yan, ito yung power off. Ito naman start. Yung radiator niya ay dalawa nga ba? Yan, dalawa magkahiwalay. Sa dalawa. Yan, magkahiwalay. Tapos ito ang Miko. Yan, ito yung carb niya. Ito yung kickstart. May kickstart tsaka push button. So, 1.5 ang oil. Tapos ang ganda nito, plastic. Yan, plastic lang, maganda, magaan. Skid plate niya, plastic. Aba, meron pa lang ano to. Meron pa lang tire lock to. Hindi na kayo magpapa-tire lock. Meron na siyang tire lock. Ano pa ba dito? Ito, adjustment ng WP. Ito, susian. Yan, susian. May protector na rin. May protector na. Power bomb. Yan, ganda ng head. Tapos ito may mga ganito pa, protector or guide sa kanyang hose. Tapos ilan yung ano dito, meron na rin siyang tire lock dito. Yan, tire lock nga ba to o parang ano, inflate o another tube, pero palagay ko tire lock lang. Yan,
KKS din, KKE, CST, yan. Parang yung CF Moto, ganyan din daw nakakabit, CST. 110 by 90, 18 yung size. Yan, standard size ang gulong. Tapos yung fan, meron siyang fan dito sa kabila. Yan. Sa kabila wala, dito meron. Pero malaki. Yan, malaki siya. So makikita natin dito yung pipe. Yan, yan, halos kasi 3 daliri ko. Yan. Yan. Kadena niya ay alloy 89752. 52 yung ngipin. So may chain guide. Ayan. Parang goma pa yata to. Ito chain guide niya. Maganda yung chain guide niya. Parang goma. Yan. Dito sa likod. Ang makita natin. Yan, wala siyang stoplight kasi parang fully design siya sa racetrack. Pero off-road tuloy. Trail ready siya dahil meron siyang fan. Ang ganda ng pipe. Ito, meron siyang side stand. Hindi na tayo magpapakabit. Meron na kagad na side stand. Makita natin dito yung clutch siya para sa akin ay medium. Nasa medium naman yung tigas niya. Hindi siya masyadong matigas, hindi naman siya malambot, medium lang. Yan. Ayan, sinisipon. Next, ito naman, ito patayin ng fuel. Ito fuel filter. Nakakabit na ba yung ano? Hindi pa. Ito pala. Dito dadaan, tapos papasok doon yung gasolina. Dito manggagaling. Yan. PWK. Yan. Kulay blue yung gomang ginamit na manifold. Shock niya, yan. Makikita nyo. Yan, naka multilink siya. Multilink. Yan. ZD300S 177mm. Ito yung starter. Yan. Yan. Skid plate pa rin. Skid plate. Yan. Tapos ito, hindi mababali na. Ano na siya? Ditiklop. Yan. Maganda. Ditiklop. Ayos. Mamakita natin. Ito, modelo na rin yung kanilang tanggalan nito. Luluwagan mo lang to, mahugot mo na. Luluwagan mo lang to. Tsaka ito, tas pipihitin mo to. Matatanggal mo na siya. Tama ba? Yan, ito overall. Yan. Overall itsura niya. Yan. Yan, meron pa isa doon tinetesting. May 450 sila doon pero tingnan natin kung aandar. Ito yung susi niya. Galing, ditiklop. Hindi mapuputol basta-basta. Magaling. Magaling ang nakaisip nitong cues na to. Pati sa susi pinag-isipan. Wow! Ayos.
Ayan guys, mga kabi, meron din silang 450. Ito oh. Yan, tingnan natin. Ayan ang 450 nila. Pero ito daw ay old stock na. Hindi na daw sila maglalabas. Ang dual pipe siya. Ayan. Ito yung kanyang pipe. Merong sa ibabaw. Ayan. Halos kamukha rin ng ano, ng levers yung modelo nila. Diba, meron pa tong ano temperature. Same ng gulong. Yan. Pero 450 siya ang ginamit na adjustable din, adjustable. Itong harap adjustable din siya. Ayan. Yan. Yan. Nakaiba yung block niya. Ay, yung head iba. Yan. Tapos ito, yan, may fan. Yan. Laki ng kadena. Yan, sprocket niya. Halos same lang rin ng sa modelo. Yan. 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 May batakan pa dito. Malaking bagay ito sa trail. Gamit na gamit ito sa trail. Yan. Yung clutch niya, isang side siya semi hard. Malapit siya sa hard side. Yan, ayos. Wala sila ibang mga stock dito kasi dala daw ng tropa natin si Rideran. Yan, shout out. Ayos. Ayan, subukan natin madinig ang tunog ng Q's 450. Ayun! Baswabing swabe. Panalo! Tahimik yung makina. Tahimik tapos minor agad oh, hindi na nalalayan. Parang FI Ayos. Wow, lakas. Panalo. Sound check. Lakas. Sa experience. Ay, iba ano. Ang ganda magalit. Grabe. Production. Konti pigala oh. Grabe. Panalo. Yeah. Ang ganda, ang ganda. Pwede. Ang nagtatapos po ito lang kantay lang sila. Tabla lang. Pares madaling lang din yung rider. Diyan na lang tayo. Branyo pa. Lakas, lakas. Ang ganda. Pwede na. Tapos madaling pa-startin. Subukan ko lang pa-startin. Ano? Kapatid, tapos pa-startin ko. Steady lang. Hindi ka napipitan. Hindi, pinipicture ko. Ay, ano, hindi na. Maganda yung ano niya. Maganda tono. Maganda tono, ayos.
Tapos yung RPM niya, ganda magalit. Ganda magalit. Ang ganda magalit para ano mga kabay. Ganda. Woo! Ayos. Shout out. Okay, nagustuhan namin yung Qs. Ayan, with Black Eagle Rider. Mga professional rider yan. Kaya baka mag-uwi kami, wait nyo lang. Sige, uwi muna, kakain muna kami. At pag-isipan namin kung kailan namin babalikan. Yon. Sige, bye-bye. Oh, yeah. Okay, day 2. Day 2 tayo. Bumalik tayo dito sa Qs Motors. Sige, baba muna tayo. Dala-dala ni Rider yung motor. Yeah. Lodi Rideran. Andy. Oh, nandito si Lodi. Nangingi tayo ng sticker. Hello. Yun. Subscribe kayo, Rideran. Okay, ito unboxing. Kumuha na si Ninong ng isang malupit na enduro dirt bike. Fresh from the box. Talagang ano pa, may alikabok pa. Dahil natabi lang siya sa looban. Yun. Hintayin natin makalas yung box. Ayan na. Woo! Si Lodi. Nakasama pa si Lodi natin. Rideran. Ayan na. Woo! Wow! May ano pa tayo, special guest. Malupit. Wonder Bay. Yan. Subscribe po, Wonder Bay. Mga tropang rider. Mga car. Yan. Yun. First andar nitong Qs na to. Yan. First andar ng Qs. Hindi naka-video ulit. Yan. Sige. Ulit. Yun.
One click, one click. Ito ang owner ng ating queues. Warm up muna, warm up. Warm up muna, warm up. Woo! Sinakyan na kagad, di napigilan. Excited. Hindi mapigilan ang ating rider. Lupit ng mga riders natin. Ang daling yung neutral ah. Fan. At maandar yung fan niya, maandar. Gumagana. Alright, day 2 natin nakuha, day 2. Hindi nakatulog ang ating new owner ng cruise. Binalikan agad, kaya eto na. Isang gabi lang ang pagitan, hindi na napakali. Ito na, nagkakabayar na. Okay na. Thumbs up. Yan, kakabitan natin ng tag doon, protector sa Crankcase guard. yan, crankcase guard. Sa side na ng stator. Side ng stator. Ngayon dito sa kabila, naikabit na. Ito. Naikabit na dito. Dito na lang. Yun. Apat lang. Ayos. Alis mo na si Idol. Madali. Sa Idol Rider Rideran. Mauna na siya. See you sa trail mga ka-Qs. Okay, see you. Ingat, ingat. Sir. Yes. Bye-bye. Yan. Eto na, Wonder Pips. Nakakabit na ang ating crankcase cover. Wow, bagay na bagay. Iba-iba kulay niyan. Merong black, blue, orange. Ayan. Ito, orange siya kinabit namin. Ang ganda. Luluwagan niyo po ito. Itong kabila. Luluwagan niyo po. Ayun. Ang ganda, bagay na bagay. Magaang naman yun. Yan, isasakay na ang ating queues. Ayan. Ito na. Ayan. Yun. Napagaan. KTM ang datingan pagdating sa gaan. Yan. Salihan na lang. Tapos, uwi na tayo with our brand new Qs. Dirt bike. Sige, hintayin natin matali. Yan. Nitsura niya bagong owner. Salamat kay mga lodi natin, Daddy. Sa loobin na po. Wait nyo lang yung sa amin ni Black Eagle Rider. Yan, pauwi na tayo. Yan, ito na ang ating Qs 300. Yan, sa likod. Let's go home, uwi na tayo. Siguro ang ganda na muna ang ating video. At hintayin niya sa mga trail namin ang ating Qs. Papakita ko sa inyo ang kanyang malapit na performance pagdating sa trail. Sige, uwi na tayo. Let's go.